Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kurog Kaayo. So, for today's video is wala tayong magagawa, wala tayong ibang gagawin, and we're just here sa boarding house natin. So, napag-isipan ko na pupunta tayo ng Ortigas. Hindi, lalakarin natin yung Guadalupe papuntang Ortigas. So, actually papunta na sana ako pero maulan sa labas. So, bumalik muna ako para kumuha ng payong. Para sure na tayo. Hold on. Ang dilim ng bahay. Yun. So, let's go. Kumuha lang ako ng payong kasi maulan sa labas. So, time right now is, hold on, check natin. 1 p.m. in the afternoon. So, aalauna na. Shit, hindi ko napindot. Mag-aalauna na and yun. Let's do the challenge from Guadalupe to Ortigas, lalakarin natin. So, see you later guys. Bye-bye. Alright, so here we go guys. Actually, nasa Guadalupe lang kami nakastay. Kaya, yun. Malapit lang sa akin yung EDSA na highway. So, yung gagawin natin for today's video is maglalakad tayo from Guadalupe, EDSA to Ortigas. Yun. So titignan natin kung ilang oras yung paglalakad natin. So here ako sa Guadalupe. Yan yung Guadalupe MRT station. That one. EDSA. So babaybayin lang natin tong EDSA. Pa Guadalupe. Pa Ortigas. Yun lang yung susundan natin na ruta. So dito tayo dadaan. Itong daan na to, dediretsuhin lang natin yan. So, nandito tayo ngayon sa Pasig River. Guadalupe pa rin to. So, parang Guadalupe Bridge ata. Basta nandito tayo ngayon sa Pasig River. I mean, eto Pasig River to. Eto Guadalupe na bridge. So, yan papuntang Taguig, C5 and everything. So, ito yung Pasig River. So far malinis na ngayon yung Pasig River. Hindi na kagaya dati na madaming basura, pero yun nga lang, pa rin siya, maputik pa rin, maamoy. Alam nyo yun. Mabaho pa rin siya, di siya pwedeng paliguan. So yun, dito tayo ngayon, still here at Guadalupe. Yun Guadalupe. Yun yung Rockwell sa kabila, EDSA. So tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakbay. So time check 1:25 na. Alauna 25. Alauna 25 na ng hapon. And nandito tayo sa Guadalupe, Tulay. Yun. So papunta na tayo ng Bonnie Station.
Actually, nalalakad lang talaga dito guys, yung buong EDSA. Parang nalalakad lang natin siya. Gaya sa probinsya natin, di ba? Pag pupunta tayo ng bukid, lalakad tayo ng bundok. Parang ganun lang din siya. Kalayo. So it's not really, you know, it's not really, hindi siya nakakapagod. Pinilit lang mag-inis. Papunta na tayo ng Boni Station. Ito yung madadaanan natin, hotels, www.gohotels.ph, a place for everyone. Yan yung unang madadaanan na building pagdaan natin ng Guadalupe Tulay to Boni. So, kung napapansin nyo, traffic na yan. Yan na yung parang pinaka-heavy na traffic dito sa Manila ngayon. Hindi na gaya dati na parang hindi siya uusad. Ngayon, ganyan na lang siya, like tuloy-tuloy na yung takbo. Hindi siya ganun kabagal, hindi din ganun kabilis. Like, lang siya, moderate. Nung dati talaga, nung wala pang pandemic, yung traffic dito, sobra talaga, sobrang nakakabaliw. Like, hindi siya nausad. Walang pagbabago yung takbo ng mga sasakyan and all. So, yun. Ngayon, hi guys, pinapawisan na ako ng maraming singot. So, kapoy kayo maglakaw manggot pag nakamas kay dilin sa mga ginawa. Naarag hapon ko din sa actually pa Boni na ko, Boni Station. Gamay na lang din tayo kulang. Pero yun nga, pinapawisan na tayo ng maraming singot. So sa mga gustong maglakad, pwede naman, nalalakad talaga siya from Guadalupe to Boni Station. Na tayo, first level. So from Boni to Shona naman, second round tayo. Yun na yung Boni Station na MRT, the station ng MRT. So second round na tayo. We made it to the first round, so let's go ahead and go to the second round. Wow. That's a little bit makapoy, pero laban naman siya kasi di man siya tungaton parihas sa mga bukid-bukid na sa ato ang bukid bang at angason kaayo dili tatag lang din siya, init lang gid ari. Good thing karon kay ulan siya, ay kanang masama yung panahon, so it's not really hot. Pero gitangtang na ako akong mas na okay ra gid kayo na tangtangon ang mas kasi wala kayo tao, wala na pa man ko sa wala tao kaayo na area kaya murag dili ko kaginhawa sa kakapon bigang kaayo. So we're here at Boni Station na. Exactly at Boni Station. So we made it to the first round. Let's go to the second round. From Boni Station to Shaw Boulevard Station, MRT. Yun. So I think I'll gonna put my mask back kasi madaming tao na. So yun. So dito na tayo. Yun na yung MRT Boni Station. Kasalukuyan pa rin natin binabaybay yung kahabaan ng EDSA. So time check, it's already 1:33. And then galing tayo dun kanina sa Guadalupe 1:25. So that's gonna be like
almost 10 minutes of walking from Guada to Boni. Wait lang, may sasakyan. Alright, may sasakyan. So, parang feel ko na talaga no vlogger na yun sa Davidan. Anong vlogger na walang permit kita. So, EDSA going to south, going to north. And then, yung sa gitna naman, yun yung sa train natin na lane. Train going to south and going to north. Ito, EDSA highway going to north, sa kabila going to south. So, pa-north tayo, since pa Ortigas naman tayo. So, yun. Whew! As in, di paningot na good kayo ko guys, wala joke. Tumutulo na yung singot ko. Pinapawisan na ako ng maraming singot. So, tuloy pa rin ang laban, no? From Boni tayo, from Boni Avenue, going na naman to Shaw Boulevard Station. So, let's go, let's gonna do it. Wait lang kayo, maraming sasakyan. Makapit tayo. Guys, we're back again. So, kasalukuyan pa rin nating binabaybay ang kahabaan ng EDSA. So, nasa ano na tayo? EDSA Shaw Boulevard. Ito, papunta na yan ng EDSA Shaw Tunnel. So, dadaan yung mga pa-north talaga ng mga sasakyan sa tunnel. May tunnel dito. Yun. Pinapawisan na din tayo ng maraming singot, no? Kitang-kita naman sa ating mukha na tayo ay pinapawisan na ng maraming singot. Pero kaya, naghihapon o laban, naghihapon na. So we're almost there. We almost made it to the second round. Hapit na good kayo sa MRT station at sa Shaw Boulevard. So, kaboy kayo siya. So, una ni mo makitaan pag abot ni mo sa Shaw Boulevard na MRT station ang Teleperformance. Ito. Teleperformance. Tignan natin yun. Teleperformance Philippines. Tanong kung saan nato atong face mask yan. Murag taghan na kayo atong singot na din na good na dalag. Smile. Nasa Greenfield na tayo. Pero sa pagkakataong ito, doon tayo dadaan sa may pedestrian para hindi tayo madakpan, no? Kaya kung madakpan tayo dito, no, wala na tayo na dahil tao na lang talaga pag madadakpan tayo dito sa ating kinabuhi. Wala na ba tayong pera ngayon? So, di anata no. Dirita ni Agi. Ara dito dapit ang kuan. Wait lang. Hindi mo na tatabok. Kaya may mga sasakyan pa, mga liksan tayo, oroy na.
So, yung suot natin for today's video, ganito lang yung suotan natin, no? Naka shoes, tapos naka short, naka sando with jacket, kaya mainit ka kung kaayo. Baka maitim tayo sa kainit ka. Pero actually, hindi man talaga mainit ngayon. Ay, maulan, ha? But yeah, anyway, andito na tayo, guys. Andito na tayo sa EDSA Shaw Boulevard MRT station. We made it to the second round, so let's go. Made it to the third round. Yun na, oh, at my back. So yun, nakikita natin na nandito na talaga tayo, no? Naglakaw lang talaga tayo. Okay, lalakawin biya natin ang pag-Guadalupe to Ortigas. So advantage, no, pag maglalakaw ka, may exercise talaga. Kahit kung dito ka sa Manila, wala ka ng exercise, oy, kaya matulog ka na lang. Tapos paggamata mo, mag-prepare ka, kaya parang papasok ka na naman. Pagka-uli mo, matulog ka na naman, kakain, tapos matulog ka na naman. Yan lang, buhay mo dito sa Manila, trabaho, tulog, kain, yun lang, trabaho mo dito. So wala kang exercise. So if you want to have an exercise, pwede ka maglakad. Tapos yun, maglakad ka. Dito na tayo. I don't know kung may daan dito, pero nandito na tayo ngayon sa ilalim ng MRT station. Let's see what's meron dito. Sige guys, wait lang. Bibidyohin ko muna yung sa atabangan, no, para makita ninyo, eh. Dito tayo sa Shang ngayon. Shang Places. Shangri-La. Here. It's a Shawshank. It's a Shawshank. So, wala nung nag-gets yan, no?
naabot og kuan. Naabot og EDSA. So, naabot tag SM Mega Mall, no? Nagahay ka ra gyud. Naabot ka og EDSA Shaw Boulevard 145, 133 ka gikan og Boni. So 133 to 145 ato ang gihay. Maora na siya. Nana ra kaduol gyud ang mga station. So karon gyud na ako SM Mega Mall Ortigas. Ortigas ba to? Basta SM Mega Mall na ko. Padulong na pud ka og we're going to Ortigas na nga. Ortigas Station. Ortigas na ba? Or may na-miss pa akong isang station? So, yun. Basta karon na tag SM Mega Mall. Kaya nag-hike-hike pa ta. Kasalukuyan pa din naman nating binabaybay ang kahabaan ng EDSA. Pero dito tayo sa daanan ng mga person, no? Dito tayo umagi kaya baka baligsan tayo sa kabila. Hindi man tayo talaga pwede bumaybay doon sa EDSA, no? Kay sa mga ano lang talaga yun. Sa mga person na may sasakyan ba. Sa mga person na naglalakad lang, dito ka lang dumaan. Ay, dito lang tayo dumaan sa gilid-gilid. So, nangangati na yung mukha ko, no, sa paglalakad kasi sobrang pinapawisan na ako ng maraming singot. Yun. Tatabog tayo. Tatakbo tayo. Oy, kayo. Nagapon tag Ortigas, no? So, naatay mga parkingan diri sa ano, bus, mga gagmay na bus padulog Rizal, Binangonan, Antipolo, Kanay, lahat siguro andyan. Kay Rizal man yan lahat. Kasalukuyan pa din nating binabaybay ang kahabaan ng EDSA. At sa puntong ito, nangangati na yung aking mukha, na pero laban pa din tayo sa buhay. Malapit ng umulan, okay, pero okay lang man, kaya may dala man tayong payong.
Hala, umulan na talaga. Umulan na guys. May ulan na gyud siya. Panahon na gyud karon. Nagyud ni ulan na gyud. May ulan na gyud siya. Ulan na gyud guys, pero okay ra. Okay ra ni ulan kay naabot na sabda sa Ortigas. Ortigas station. So, karon mo uli na ta. Sakay ta og bus. Gikan og Ortigas. Kadulog Guadalupe guys. Free ride sila man karon. Free ra ang bus, walay bayad. Magkas ratad ba? So, laglaag nga walay kwarta. Ana lang. Wala na good no? Tawang langit. Gutom na kaya. Wala na good siya. Ayan, dagan ayaan. Dagan na. Ulan na yun siya, no? Pero thank you Lord. May ulan siya pero naabot na sabka sa ato ang destinasyon. So gi-hike lang nato no from Guadalupe to station, Boni station, EDSA Show station to Ortigas station. Imagine 4 ka station. Naabot tagkuan. Naabot ta og Ortigas 157, gikan ta og Guadalupe 125. So dali ra kayo no. Basta taga bukid yan mag-hike. Dali ra kayo na. So wala ray ko wala ray 30 minutes atong pag-hike. Abot ra gyud ta. Pero 120 manggod ko na abot ug balay paglantaw na ko sa time ganina. Ay 120 murag 110 PM. Tapos nalantaw na ako ang time na anak ko sa tulay 125 na. So let's say parang 120 na lang yun. Galing ako ng MRT Guadalupe. So that's gonna be like 40 minutes of walking from Guadalupe to Ortigas. Not really bad. So tatanong natin dito ba? Dito na nga yan. Ortigas MRT station. Pero dito ta sa ubos maagi kay bus raman atong sakyan ka para makalibre ka. Libre lang man ang bus karon good. Bus ka. Ang kanino na ba? Yung basa kaya ako nawa. Kailangan na ito nasa. Sorry. Okay. Yan EDSA bus carousel. So, yun yung sasakyan natin kasi free lang siya. Doon yun. Pabalik tayo ng Guadalupe. Next time lalakarin natin from Santolan to Cubao. Yun yung lalakarin natin. Pero for today's video, uwi muna tayo no, kahit yung ulan na no. Hindi man tayo pwede magpasay ulan eh. Kaya ang phone natin hindi man to waterproof no.
katong baratuhon ng ano na kami. Gani eh. Hindi na guys, later na lang sa bus. Kaya patakan na mura ko kita gihawa. Nakakapoy. Oh. Head sa bus carousel. Ito ako Ortigas. So dere ra gyud ta kaman may hike no. Kaya hi sa mga person. Ay nga na videohan. Naanata diri sa bus. Kanato takyan. na gito guys. Ano ni akong giingon. Perting singota. So na-hype yun na ba ang kuha ng exam pa-tiga-tiga sa Guadalupe ba tulog yung tiga. Actually doon lang yun kayo siya guys, kaya na-hype na ako within 40 minutes of downtown. 125 gigas Guadalupe na ako po. Bonnie 133, 148 sa EDSA show, tas 157 padulong of Contigas. Lagi na lagi siya kasi po. Kasi lagi niya yung dali. Dool naman good siya. Kasi dool siya. Boto na unahan ba matuyog yun yung na-hike yun mo ng EDSA highway. Ganun po. Pero yun lang, igang kaayo, init. Actually, dili siya init karon pero ipaningot rin hapon ta. Ang tao na lang init kaayo na. Nagani karon kay ulan-ulan siya sa Iglandong kaayo. So no worries kang yun. Katuwa na ba ako? So next time around, natuan na pong hike ko ng Ortigas, padulong Santolan, padulong o Cubao. Ang hita tag-friend, ako yogot. Nag-apoy ka mag-hike, tarang sa no. Pero no, kirasap siya.
Hanggang lang tayo. Magaling ka sa ako. So thank you guys. Thank you for watching. I'm going home na. Bye bye. Nabot na ta. Guada. Guadalupe. Dali, nagyot kayo siya no. Dali, nagyot kayo at pag-hike. Ano na lang siya?